na ako makangiti. Hindi na ako makareact. Kasi medyo a little bit tight na due to this mask. Okay, I'll be right back in 20 minutes. Or 30 minutes. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Hey guys, this is Peter. Mom's makeup. Thank you. This is my spokesperson. Thank you, BJ's. Hi, everybody. Now, I'm going to use the Glam Glow Super Cleanse. So, ayan po. So, let's clean our face. You can use this one. Okay? Excuse me. So, ibabras, yan nyo lang, apply nyo lang. Tapos, pwede siyang may massage. Ano siya, effect. Okay? Yan lang. Ito yung smooth hand. Ito yung medyo malakas. Tapos ito yung pulse. Ano ba? Yung parang top. Tapos pulsating din siya na parang vibrate niya smoothly. Ganito, yan. Yan, ganun naman niya. Tapos gamitin naman natin yung backside. Meron siyang warm effect. So, refreshing talaga yung cleanser na ginamit natin. Uy, ang soft. Of course, I used this after ko nag-cleansing. And then this is Ready Steady Glow Daily AHA Tonic. So, toner to by Ren. So, guys, yung AHA at BHA, both of them are from fruit acids. So, lahat ng sasabihin ko sa inyo ay nabasa ko lang sa mga legitimate websites ng mga skin care products na yun na nga, website. And of course, may mga medical din yan, aspect. Actually, talagang galing sa medical aspect siya. Yung mga yan ay, ano bang tawag doon? Hold on. Isipin ko mabuti. So, yun nga, naisip ko na. So, yun nga, yung AHA at BHA, they are both good para sa mga new or more pigmented skin cells na mag-generate into a new one. So, may peeling effect yung dalawang yan. So, mas maganda yung nagpipil ang face natin. Hindi naman kailangan yung obvious na nagpipil. Kasi yung mga yan, yung technology nila, hindi obvious na magpipil ng extreme. Ano siya? Silent peeling ang dating. So, anyway, after natin gamitin lahat yan, make sure dry yung face mo para gumamit ka ng clay mask or natin. So, yup, electric fan po ito, bladeless. So, nabili ko po ito sa South Korea. Ano ba yun? Akala May last year. Almost summer. Summer nga pala sa Philippines nun. Kasi iba po ang summer dito. So, yan. Medyo dry na yung feeling ko. Okay. So, let's go back. Let me get the Glam Glow. Eto po siya. Si Glam Glow Gravity Mask. Teka lang. Hindi pala. Gravity Mud pala siya. So, ito ay yan. Mud Mask. Parang ayaw mga yun. So, yan. So, meron din mga clay mask. Meron din mga sheet mask. So, ayun. Meron din white mask. Netong version. Marami siyang versions. Colorful to. May mga yellow, white, blue, green, ganyan, black. So, depende sa kailangan ng skin nyo. Dito, iba-iba dito, iba-iba. Kasi kung dry ka dito, kung oily ka rito, pwedeng iba-iba. Hindi masama. Yun ay nabasa ko din sa Glam Glow, nila, yung on how to use, ganyan. Yes din to before using makeup or putting your makeup on. Kasi meron siyang effect na talagang parang may banat after that. So, when you buy this one, may libre na siyang brush. Cute ng brush niya. So, anyway, kailangan naka-set ka na totally dry. Okay? So, second tube ko na to. So, itong gusto ko yung mga ganito na naka-sealed talaga. Para sure ka na hindi ginamit na. Tapos, ni-return. Tapos, nilinis lang. Diba? So, ayun. Let's get it started.
Hmm. Okay na naman naman niya. Parang may pagka-cinnamon or ewan ko kung ano ba, vanilla or cinnamon. Parang mix. So, at first, color silverish gray siya. Metallic silver. Pero maya-maya magiging purple na siya. Iwasan niyo itong mouth area, eye area. Okay? Make sure na shake niyo muna yung tube bago gamitin para maano na, even talaga siya. So, kailangan hindi masyadong makapal, hindi masyadong manipis. So, and then you're gonna wait for 20 to 30 minutes. And then, I'll be right back. So, yung AHA and BHA, siya yung mga nagpapalit ng skin natin into a new one. So, mas maganda, di ba, yung mga baby skin? Yun yung talagang ang lambot-lambot, ang linis-linis tignan. So, medyo ma-reach natin yung level na yun. Pero, syempre, iba yung natural baby skin sa ating mga medyo may edad na. At least, i-delay lang natin yung aging at protektahan natin yung skin. Okay? So, medyo malapit na Oh! Hi, baby! Of course, let's wait for 20 to 30 minutes. Mag-peel ka lang sa edge. Tapos, i-off mo na siya. Alright? Hindi na ako makangiti. Hindi na ako makareact. Kasi medyo a little bit tight na due to this mask. Okay, I'll be right back in 20 minutes. Or 30 minutes. Hindi na. Hirap smile. So, ipipiling time. Okay. My son is asking me kung okay lang daw ako. Alright. So, after nyo ma-peel yung mask, ang next ulit, back to toner. Yan. Okay? Then, essence ng SK2. Sampal-sampal para yung circulation. Okay. So, Jana, ano ba talagang in order on how to use the skincare? So, ang talagang step na yan ay marami. Or kung gusto niyo yung quick step, make sure lang na yung mga gagamitin nyo ay talaga may mga treatment sa loob nun. Okay? So, ang first niyan, you have to wash your face. Wag double cleansing ang mas better. Kasi galing nga kayo sa labas, sa pollution na lugar, polluted na lugar, and then pwede rin meron kayong makeup or kung ano man yung mga nilagay nyo sa mukha nyo ng buong maghapon. So, kailangan mag-wash kayo ng no jumping, no skipping, okay? So, ang second naman ay toner. So, just choose whatever you want or kung anong yang sa skin nyo. So, para sa akin naman, yung skin ko kasi, sensitive, dry, na ganun, na medyo may combination here. So, kung ano na yung talaga tamang skin type na skincare routine nyo, yun lang messed up yung inyong result. So, third, gagamit kayo ng serum. Yung serum na yun, nandiyan siya na lumalabas na yung mga AHA, BHA, ganyan. So, kasama na siya doon, may vitamins na rin, ganyan. So, treatment din yan. So, dyan nag-start na. Yan na, nag-treat na yung sa skin mo. And next, eye cream. So, lagay niyo sa under eye and also sa lid ng mata nyo. And of course, yung mga spot treatment. Kung may acne, pimples, ganyan, yung targeting nyo lang yung talagang merong problem site. Moisturizer or cream. Kasi from thinnest to thickest. Yun ang ano talaga. So, from manipis, tumakpal, yan ang pinaka-step nyo. So, yun ang moisturizer or creamer, yan talaga. Kasama skin. And lastly, baka hindi siya last sa iba, sunscreen. Laging gagamit ng SPF. O kahit magabi, marami ako nabasa na legitimate website, inaano rin nila na kailangan, kahit gabi, isama niyo yung SPF. So, sa inyong last na routine, doon na siya magpo-focus. Thank you for watching and please like, share, and subscribe. JanaMua. Alright, let's go.